Inhale po, inhale. Ganun, ganun. I-check ko lang. May clicking sound siya. Nag-click. Try nyo nga po nga nga. Clap. Yun. Yun. Sige. Isa. Okay. Isa. Ito. I-adjust ko muna po itong isa. Atlas, axis. Sige lang. Open. Close. Yun. Close. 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 Okay niyan, okay no? Paghawak natin yung ano, no? Sige ba? Close. Alang muna. Alang ha? Alang. Huwag ganun ka sa try nyo nga yung mukha. Dahan-dahan. Sige, close. Puno. Pero dahan-dahan lang. Sige. Ano, may pagbabago? Wala. Meron? Tigta-tatlo lang kasi yan na ano ha. Dadagdagan natin ha. Pero may split ka na. Hindi straight ko na yun. Sige, Hindi straight ko na. Nasa program na pala siya. Gusto ko
Balikin mo na yun. Nalay na, Atlas. Atlas axis. Balikin mo na yung spinal cord. Sige, close. Close. Yeah. Ayun nga na. Sige, ah. See, close. And that. Straight ka na yung shock niya. Sige, okay? Close. Hindi na nabalik mo yun. Oh. Sige, open. Close. Oh, ano? Magic ba? Magic? Hindi magic yan. Talagang yun talaga yun. Sige, open. Oh. Basta wag ka munang kumagat ng ano, ha? Wag ka munang kumagat ng matitigas. Diretso na, no? Tingnan ka, pag nakatayo, try nga. Ah. Oh. Sige. Oh. Wala na, no? Walang sound. Basta wag mo lang kakagat ng matitigas. Ako kasi ito eh. Dalo ko siya ikininin ko eh. Inano ko lang yung ano, gallbladder channel. Dalawa na. Doon sa ano, sa Cavite. Basta tumama lang doon sa Gusto niya daw kailan? sa nerve. Next month ulit ano ko, November. Ha? Di ba pag ganito ang itsura niya, di ba ganito yun ang itsura niya, ano? Parang paway, tapos pag binuka natin, umuurong siya pag ganyan, di ba? Bukang-buka yun, bukang-buka. Tapos pag sinara natin, bumabalik siya ulit, gumagano ulit. Yun. Ang ginagawa ko, pag bukan niyang ganyan, yung nerve dito, yung nerve na pahaba na gano'n, no? Yun lang pinatatamaan. Nakukulit yung mandible. Pang-amazing talaga na yun.